Maris, bukod sa tumaas ang presyo ng ilang produkto, ay mababa rin ang kalidad ng ilang gulay dahil sa mga nagdaang pag-ulan. Ang carrots halimbawa, 80 pesos ang benta mula sa dating 70 pesos. Ang kamatis, 60 pesos. Dati ay ngayon 80 pesos na. Ang sibuyas, 100 pesos ngayon mula sa dating 80 pesos. Ang cauliflower, 170 pesos ngayon. Dati ay 120 pesos lang. Ang broccoli, 120 pesos ngayon mula sa dating 90 pesos. Ang talong, 90 pesos ngayon na dati naman ay 60 pesos. Ayon sa mga nagtitinda ng gulay, mababa raw ang kalidad ng ibang gulay na nabibili nila ngayon dahil sa mga nagdaang pag-ulan. Tumaas din ang presyo ng baboy na nasa 220 pesos na ang kilo at ang baka na mabibili sa 350 pesos kada kilo. Bumaba naman ang presyo ng matambaka na 280 pesos na lang ngayon mula sa dating 320 pesos kada kilo. Tumaas din ang presyo ng salay-salay at tulingan. Hirap naman ang mga nagtitinda na panatilihin sa tinak ng suggested retail price ng Department of Agriculture ang presyo ng galunggong, tilapia at bangus. Sa Mega Q-Mart naman, tumaas din ang presyo ng baboy at baka. Hindi naman halos gumalaw ang presyo ng isda. Hindi rin halos gumalaw ang presyo ng gulay maliban sa sibuyas na tumaas ng 20 pesos. Maris, paalala lang natin doon sa mga namimili, lalo na ngayong weekend, na yung mga suggested retail price na tinakda ng Department of Agriculture ay para raw magsilbing gabay para sa mga mamimili. Maris? That Reyes.